Inamin ng MRT management na nakatanggap sila ng bomb threat noong nakaraang buwan kaya napilitan silang maghigpit ng seguridad. Kaugnay nito, nilabas naman ng MRT management ang listahan ng mga liquid item na pinahihintulutan ipasok sa mga threat. Ito ang balita ni Joan Nano. Inulan ng batikos ng mga pasahero ang pagbabawal na magpasok ng liquid items sa mga tren at istasyon ng MRT na ipinatupad matapos ang dalawang pagsabog sa Sulu at Zamboanga City. Inamin rin ng MRT management na may natanggap silang bomb threats sa pamamagitan ng email noong January 3 kaya't naghigpit sila ng seguridad. Marami ang nainis at sinabing tila nasobrahan ng paghihigpit dahil kinukumpiska pati mga inuming tubig, juice, pabango, alcohol at lotion. Napaka-inconvenient yan dahil syempre sasakay ka sa MRT, mauuhaw ka. Dapat pagbigyan na lang ng publiko dyan. Kailangan dapat pwede i-allow nila na ipasok yung tubig kasi yung mga ibang matatanda kapag kunyari inaatake sila ng may sakit sila, kailangan nilang uminom ng tubig tas with gamot. Paliwanag ng Department of Transportation, ginagawa lamang nila ito para sa kaligtasan ng mga pasahero ng MRT. Ayon kay DOTR Assistant Secretary for Communications Goddess Hope Libiran, pinag-aralan ng Office of the Transportation Security ang naturang pulisiya upang masiguro na walang makalulusot na pampasabog sa mga tren. Gusto talaga namin kasing protektahan yung kanilang safety and security. Kaya nga sinasabi namin, di bali nang maging OA sa higpit, kaysa naman maging lax kami at malusutan kami ng isang terorista na kayang pumatay ng libo-libong tao. Paliwanag pa ng MRT management, ipinagbabawal nila ang liquid items dahil maaaring ihalo dito ang liquid bomb na nagtataglay ng nitroglycerin na kahalintulad ng ginagamit sa mga dinamita. Hindi ito madaling matukoy kapag inilagay na sa bote ng mga pabango, lotion at anumang uri ng container. Ganito rin ang opinyon ng security expert na si Mike Lau Santos. Ayon kay Lau Santos, maraming mga liquid bombs ngayon ang halos kahawig na ng tubig. Meron kasing mga liquid form of explosive na halos kamukha ng tubig at halos kamukha ng pabango. So minsan hindi natin ma-determine kung yan ba explosive or not. Kasi meron ng mga explosive, meron ng mga pampasabog na halos walang amoy. Kinukonsil nila yon as mineral water, kinukonsil nila yon as perfume. Sa ngayon, pinapayagan na ng MRT management na ipasok ang breast of formula milk, gayon din ang tubig para sa mga pasaherong may kasamang sanggol o mga bata. Pahihintulutan na rin na ipasok ang mga gel o liquid na gamot. Pwede na ring magdala ng tubig, juice at iba pang klase ng inumin ng mga pasahero depende sa kanilang medical condition. Ayon sa DOTR, maaari pa rin namang mabawi ng mga pasahero ang mga nakumpiskang liquid item. Kinakailangan lamang nilang mag-iwan ng ID at cellphone number sa mga information o help desk sa mga istasyon ng MRT upang makuhang muli ang kanilang gamit bago umuwi. Sa ngayon, binabalangkas na ng Office of the Transportation Security ang guidelines na ipatutupad sa MRT, LRT at PNR kaugnay ng bagong security protocol kontra sa banta ng terorismo. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Quezon City. Pinoproseso na ng PNP Crime Laboratory sa Kampo Crame ang DNA sample ng mga hinihinalang suicide bomber sa Sulu blasts. Sa isasagawang DNA test, target ng PNP na matukoy ang pagkakakilanlan ng mga ito. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Nasa PNP Crime Laboratory na sa Kampo Crame ang 50 DNA samples at bahagi ng katawan ng hinihinalang suicide bomber na nakuha sa blast site sa Cathedral sa Sulu. Ayon kay PNP Crime Laboratory, DNA Chief Police Superintendent Francis Supe Jr., kabilang dito ang bahagi ng 4 na paa, bone samples, buccal swabs at mga tissues ng hinihinalang suicide bombers. Aniya, imamatch nila ang mga DNA samples sa buccal swabs ng kamag-anak ng mga namatay. Parang magiging cross-paternity check para ma-establish talaga yung identity nila, not just from the bare essentials of looking at yung namatay tapos kiniklaim na ito ng itsura niya. Sa ganitong paraan, aniya, malalaman kung may unidentified o walang katugmang DNA sample sa mga kamag-anak. Makikita natin kung mayroon doon na hindi matitrace sa mga relatives or sa mga victims mismo. So, malalaman natin na makaklassify na unidentified yung DNA profile na ma-generate natin.
Sa pamamagitan din aniya nito, malalaman kung ito ay isang babae o lalaki. Pangamba naman ng PNP Crime Laboratory, posibleng wala silang makuhang DNA profile sakaling bulok na at na-expose na sa init ang sample. I could not say much kasi ma'am, hindi ko talaga na-appreciate kung paano kinolect. But kung ang aming SOCO personnel po sa field, yung kumolektanan, dahil trained sila, then I can vouch na na-protectionan nila yan at nakolekta ng maayos. Gayunman, prioridad aniya nila ito at gagawin lahat ng paraan para bigyang linaw kung dayuhan na ang sinasabing suicide bombers. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Kampo Crame. Kinumpirma ng AFP Western Mindanao Command na may mga foreign terrorists na nakapasok sa Mindanao. Nagtuturo umano ang mga ito sa paggawa ng bomba at iba pang karahasan sa rehiyon. Ito ang balita ni Dante Amento. Hindi na bago sa Armed Forces of the Philippines ang mga dayuhang terorista na nakapapasok sa Mindanao. Ayon kay AFP Western Mindanao Command spokesperson, Colonel Jerry Besara, patuloy nilang binabantayan ang galaw ng mga ito, partikular sa Sulu na pinamumugaran ng Abu Sayyaf Group na sinasabing nakipag-alyansa na sa International Terrorist Network na ISIS. Katunayan dito ang mga napatay na banyaga noong kasagsagan ng Marawi Siege. 2017 pa. Tuloy-tuloy yan at minamanman na natin lahat ang mga activities. That's why hindi tayo basta magpapapasok ng mga foreigner. Pero kumpirmado na rin at nilinaw na rin ni SND na merong mahigit 10 foreigner ang nakapasok sa ating bansa gamit yung backdoor at ang ilan dito ay pamilyang Arabo ay nasa Sulu na ngayon. Ayon kay Besana, posibleng ang mga natirang foreign terrorists ang nagtuturo sa mga local terrorist group sa paggawa ng bomba at iba pang estilo sa paghahasik ng karahasan. Ayon sa sandatahang lakas, ginagawa nila ang lahat upang mapigilan ang pagpasok ng mga ito sa bansa. Mayroong tripartite agreement sa bansang Indonesia at Malaysia para magsagawa ng joint maritime exercises at pagtulungang bantayan ang teritoryo ng bawat bansa. Ngunit dahil sa lawak ng ating karagatan na ginagawang entry point ng mga ito, hindi maiiwasang may mga nakakalusot sa kanilang pagbabantay. Mga foreigner dyan na nakakalusot, baya yung tinatawag natin backdoor. Sa Tawi-Tawi, sa Sulu, sa Basilan, posible rin yun na nakakalusot sila dyan. Hindi naman sinasabi natin lahat ng foreigner ay terorista. Paalala ng mga otoridad at local government unit sa mga residente na agad isumbong kung may nakikitang mga kahinahinalang individual. Samantala, kinukumpirma pa rin ng AFP kung si ASG leader Hatib Hadjan sa Wadyaan ang bagong emir ng ISIS sa Pilipinas kapalit ni Isnilon Hapilon na napatay sa kasagsagan ng Marawi Siege. Dante Amento, UNTV, News and Rescue, Zamboanga City. Arestado ang 6 na drug suspect sa buy-bust operation na isinagawa sa isang condominium hotel sa Makati City kaninang madaling araw. Ito ang balita ni Asher Cadapan Jr. Positive! Go, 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 go! Go, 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 go! Pinasok ng mga tauhan ng Makati City Police kaninang madaling araw ang condominium hotel na ito sa Barangay Poblasyon, Makati City na ginagamit umanong drug den sa lugar. Isang informant ang nagtip sa mga pulis hinggil sa iligal na aktibidad na nangyayari sa naturang condotel. Nakumpirma ito ng mga otoridad matapos ang isinagawang buy-bust operation. Nakita namin ito yung pinaka-target dito, yung mag-asawa, yung mag-live-in partner pala. Yun po yung pinaka-source nitong drugs nito. And the rest, pagpasok namin dito ay nakita namin na gumagamit sila nitong mga illegal na droga na to. Naaresto sa operasyon ng 2 hinihinalang drug pusher na sina Kenneth Albert Aquino at ang live-in partner nito na si Miriam Gunsat. Kasama pa ni Gunsat sa condotel ang menor de edad nitong anak. Bukod kay Aquino at Gunsat, nahuli din ng mga pulis ang 4 pang suspect na naaktohang gumagamit ng shabu. Itinanggi naman ng mga suspect na nagbebenta sila ng iligal na droga. Tinawag lang po nila ako, tapos may 2 lalaki lumapit sa akin, tapos kumuha po sa akin. Sumunta po ako dito po para kumuha. Kasama po ako nito Bisita lang po kami. Gagamitin po. Nakuha sa mga suspect ang 19 na sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 50,000 pesos, mga drug paraphernalia at 3,000 pisong buy-bust money.
maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Makati City. And for the news abroad, security are high on both sides of the U.S.-Mexico border as migrant caravan gathers across Texas. Meanwhile, Venezuelans gathered at blockaded border protesting for U.S. aid to enter. Details in this report. Security is high on both sides of the Mexico-U.S. border as some 2,000 migrants gather at the Mexican border city of Piedras Negras across from Texas, hoping to cross. This is the first time a large group of migrants from the caravan now hope to cross into Texas via the Eagle Eye crossing. The migrants are in a temporary shelter that is being guarded by military police in riot gear. Many are seeking passage into the United States, but some who have permission to stay in Mexico are considering working locally. For others unavailable to fulfill their American dream, they have taken up an offer from Mexican immigration officials to be repatriated back home. Tensions are high in the Colombian border city of Cucuta as the first U.S. aid trucks meant to cross the border into Venezuela arrived. Officials are awaiting instructions on how to distribute the food and medicine. With security high, the trucks are parked in the northern city where desperate Venezuelans were waiting to see whether President Nicolas Maduro's government would clear the border road he has blocked and allow the humanitarian shipments to pass. Venezuelans sheltering here from the crisis back in their country pleaded with Maduro to allow the trucks into the country. Venezuelan security forces have blocked the 3-lane border crossing from Cucuta using 2 shipping containers and a fuel tanker. Armed Venezuelan soldiers stood guard at the customs building, pledging to turn back any attempt to cross the border. A senior U.S. official said the Trump administration is imposing a ban on travel to the United States by members of Venezuela's Constituent Assembly, a body controlled by President Nicolas Maduro and denounced by the opposition as illegitimate. Elliot Abrams, Washington's special envoy on Venezuela, said the time for dialogue with Maduro has long passed, except to negotiate his departure and reinforce U.S. backing for opposition leader Juan Guaido, who swore himself in as interim president last month and earned recognition from the United States and a number of other countries. The U.S. State Department said the venue for the second Trump-Kim summit shows the possibility of moving beyond conflict. Beverly Saison reports. The choice of Vietnam as the venue for a second U.S.-North Korea summit this month shows the possibility of moving beyond conflict and division toward a thriving partnership. U.S. State Department spokesman Robert Palladino said the U.S. Special Representative for North Korea Stephen Biegun was in Pyongyang to prepare the February 27 to 28 summit and seeking progress on commitments made at the first meeting between President Donald Trump and North Korean leader Kim Jong-un in Singapore in June. This included complete denuclearization, transformation of U.S.-North Korea relations, and building a lasting peace mechanism on the Korean peninsula. Palladino reiterated that sanctions relief that North Korea has been seeking would follow its denuclearization. We've always been clear that one of our goals here is a brighter future for the North Korean people. Part of that, of course, though, we remain united in enforcing and implementing the United Nations sanctions until we achieve that final, fully verified denuclearization. We've been very clear that sanctions relief will follow denuclearization. Trump announced the plan for his second meeting Kim in his annual State of the Union address on Tuesday. He said much work remained to be done in the push for peace with North Korea, but cited the halt in its nuclear testing and no new missile launches in 15 months as proof of progress. Trump has been eager for a second summit despite a lack of significant moves by North Korea to give up its nuclear weapons program. He and Biegun have stressed the economic benefits to North Korea if it does so. Beverly Saison, UNTV News and Rescue, USA. Torrential rain creates havoc in Chile and Peru. Kath Dumaraos reports. Heavy rains wreaked havoc in regions of Chile and Peru this week,
causing rivers to overflow and forcing residents from their flooded homes. In Chile's northern Antofagasta region, rural areas such as Conchi, Chuchu, and Calama were hit hard after rushing floodwater swept through residential areas. Thanks to God, it wasn't worse, but our belongings have been lost. We need to rebuild. There's a lot of danger here. The surrounding area will see a landslide, and we don't know where to start. Everything has been gone. The strength of the water had no match. When you get to winter here, this is what it's like. As the rain starts to die down, families are taking stock of the damage to homes. In neighboring Peru, officials reported at least 10 people have been killed nationally from the heavy rain and subsequent floods. Prime agricultural land has been affected, with local farmers hard hit by the freak weather. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue. A baby girl born with her heart outside her chest was discharged from hospital and returned to her home in Nottingham, England after 14 months in hospital and 3 operations. Vanellope Hope Wilkins was delivered at a hospital in Leicester and doctors gave her a 10% chance of survival. She had 3 operations to place her heart back in her chest before being moved to a hospital closer to home in Nottingham. Her parents took her home to Balwell on Wednesday, where she will require 24-hour care. Vanellope was due to be delivered last December, but the condition ectopia cordis meant she had to be born prematurely by cesarean section on November 22. Vanellope is believed to be the first baby born with a condition in Britain to have survived. at 64 na araw o mahigit 9 na taon na po ang nakalipas mula na maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan para sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumaldumal na pamamaslang. Excited na mga PBA legends sa muling pagsabak sa hardcourt sa February 17. Maghaharap sa Araneta Coliseum ang mga dating basketball stars na hinangaan noong dekada 90 para sa PBA Legends Return of the Rivals. Ito ang balita ni Asher Cadapan Jr. Muling maghaharap-harap sa basketball court ang mga PBA legends mula sa dekada 90 sa Return of the Rivals na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum sa February 17. Makalipas ang halos 2 dekada, maglalaban-laban ang mga dating basketball stars ng magkakatunggaling PBA teams na San Miguel Beer, Ginebra, Alaska at Pure Foods. It's really nice to be back on the court again with the players na nakakalaban naman before, and even yung mga teammates namin na hindi na kami naglaro for a long time, so magsasama-sama ulit kami. And it's really nice to be a part of this project na pinaunahan ni Kuya Daniel. It's really a blessing kasi nagsama-sama ulit, parang reunion ulit with the players, the former players. Tapos ang kalaban pa yung rival mo nung panahon, so talagang excited and talagang nagpe-prepare lahat for this big event. Patuloy yung paghahanda ng mga PBA legend sa muling pagsabak sa hardcourt at upang magbigay kasiyahan sa mga manonood at fans. Yung fulfillment, kasi ito yung passion ng mga PBA legends, no? Yung makabalik ulit, makapag-perform, makita ng fans na we can still play. Sobra kaming thankful. Sa ngayon, nagsasabi sila na we're not out there to win, pero pagdating sa court niyan, walang magpapatalo niyan, especially na may matatanggap yung winning team. I think the competitive side of the players will come out eventually pagdating namin sa court.
Sa muling pagbabalik ng PBA Legends sa hardcourt, hindi maiwasan ng mga star players na magbalik tanaw sa mga masasayang alaala noong panahon nila sa PBA court. Nung panahon ng basketball, halos lahat galing probinsya. Tapos hindi na ganun ka-high-tech din yung paggamot ng mga injury. So galing probinsya, pinapagpag lang, okay na. Ngunit bukod sa saya at excitement, makabuluhan rin ang proyektong ito na layong matulungan ng mga dating basketball stars na nangangailangan ng tulong medikal sa ilalim ng PBA Legends Foundation Incorporated. Well, we're so thankful kay Kuya Daniel. Without him, without UNTV, this wouldn't be possible. In fact, napakalaki ng utang na loob namin sa kanya kasi siya ang nag-spearhead o nag-push sa amin to form this foundation 2 years ago. And then he even donated 1 million for the seed money. Saludo ko kay Kuya Daniel. Maraming salamat sa iyo, Kuya. We owe you big time. Sana naman sa mga darating na ibang legends ay sana gawin uli ni Mr. Daniel itong mabuting project para sa mga kapwa natin manlalaro din. Inaanyayahan ng mga players ang mga kasangbahay na suportahan ang Return of the Rivals na mapapanood rin sa UNTV. Sa lahat po ng mga fanatic at naniniwala pa po na kaya pa pong maglaro ng mga players ng Return of the Rivals, suportahan niyo pong muli kami this coming February 17 at Araneta Coliseum. Sa February 17, may laro yung mga legends. Sana suportahan niyo. Magkita-kita tayo sa Araneta. On February 17, 2019 na po, Return of the Rivals. Please watch on UNTV channel and please watch us sa Araneta Coliseum. See you and thank you sa suporta niyo po. God bless you. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Trending ang ilang barangay sa social media matapos silang ilunsad ang Plastic to Bigas Project. Layo ng programa na maging zero waste barangay ang kanilang mga lugar. Ito ang balita ni Aileen Cerudo. Matagal na nating naririnig ang kasabihang may pera sa basura. Pero sa ilang lugar sa bansa, hindi pera kundi may bigas sa plastic. Ito ay dahil sa inilunsad na Plastic to Bigas Project ng ilang lokal na pamahalaan. Isa sa nagpapatupad nito ang Curimao, Ilocos Norte kung saan pwedeng ipalit ng mga residente ang naipon nilang 1 kilo ng plastic sa 1 kilong bigas. Ayon sa municipal agriculturist ng lugar na si Erickson Biag, gagamitin nila ang mga naipong plastic sa paggawa ng mga sidewalk. Kasalukuyan din naman nagtetrending ang post ng Barangay Tartaria sa Silang, Cavite. Kitang-kita sa kanilang Facebook post ang dami ng mga nakolekta nilang bote na may lamang plastic. Ang mga ito ay pinagpapalit ng mga residente sa bigas. Bukod pa rito ay nagsasagawa rin sila ng mga cleanup drive sa barangay. Hindi rin pahuhuli ang Barangay Ibaba, Bagong Bayan sa Pagbilao, Quezon dahil meron din silang Eco Bricks Palit Bigas Project. 1 kilong bigas ang matatanggap ng mga residente kung maibibigay silang 3 bote na may lamang 500 hanggang 700 grams ng plastic. Isi-shred naman ito upang gawing Eco Bricks na siya namang gagamitin sa paggawa ng fence at ilang pasilidad sa Bagong Bayan. Sa kasalukuyan, mahigit 1,000 Eco Bricks na ang nakolekta sa barangay. Naglulunsad din sila ng iba pang proyekto gaya ng lingguhang pulot plastic upang mapanatiling malinis ang lugar at unti-unting maging zero waste ang barangay. Aileen Cerudo, UNTV, News and Rescue. Happy weekend! Happy weekend! Happy weekend! At yan po ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.